Ano welcome na ba si Melody? Melody. Narinig tayo ni kayo. Oh. Araw ko susunod po ngayon Tino sa po. Tama. Una na nga bangaw ng kaupayan. Pwede su. Ayun si Pop. Karap. Maurino, sana kung nakakamasok ka po. At tinang ko na ate ko, pinamina sana kung ka po ate kauraw na. 야, 야쌤이 어머니. 어. 너, 얘 먹거리 있구나, 먹거리. Ayaw ba mo na kumain ka marami? 야, 이거 거란 데. 너 필요하냐? Tama. Kuna otongay pa ang turo pasag nasib. Ayun su. Asa mahuli? Asa mahuli? Nana ko nanay at ako kay at kapenin tamaroy. Am nanay at ako. At purin pa. Nanay ang sura. Ako masilingan na ko. Pagkamara kay. Iya kaya ya po di ya singat ako baru ko dito yata nakatanda. Tapos naman yakin tadi Maria San buah yan ang hari. Ay. Ano wala kaya singat ako ya po takatanda may. May sana. Sa po. Ay mga house, ay mga kidlat, ay mga mew. Besh, punta gini hime. Okay. Nampay. Okay, kaupay, nampay. Bro. Ay yelo kaya ara kosto sige tahu bakal pulner. Yung punde ke tere may nanon ki metatan narara ara kosto sige okay. Pangaran ay kayo Senagi maningana ko kaupuan din ako. Paranin ko yung biyahon. Where's the simple? Ngayon. This train. This train. This train is going to. This train is going to heaven. You better get on this train. This train is going to heaven. You better get on this train. You better get on. You better get on. You better get on this train. This train is Jesus is saying to me, you better get
this train. You better get on, you better get on, you better get on this train. The train Oriento kaya, the train Oriento kaya, Oriento kaya, Oriento kaya. Yesu ponte insignia, Oriento kaya, Yesu ponte insignia, Oriento kaya, Yesu ponte insignia, Oriento kaya, Oriento kaya.